Okay, first time sa Ayala Car-free. Sama ko sa TJ. Kaya nga. Ha? Time check. 5 minutes to 9 a.m. Ayan, kasama namin si Joy, pati si Rani. Ang daming tao rin. Sunday. Pwede rin pala dito, hindi lang Ayala. Pati yung Paseo de Rojas. Idaan dito. Pwedeng mag-jogging. Okay, masaya yung community. Pero for my preference, masyado maraming tao. Mas prefer ko yung konti tao, syempre. Okay, going back to Legazpi Market. Isang kami nag-park. Ayun, ang Legazpi. Pero one way to. So, diretso lang. Up. Mamaya yung mani. Nangamoy na. Somewhere. Fishbone. Samosa. Ayan, later. Mamibili ka na? Oo. Na-document ko lang ang ating gadget. Here at Legazpi Market, dami tao. Nag-park ko, pwede. Doon naman meron. May mga spot. Ah, okay.